Sa ulo ng mga nagbabagang balita, security guard ng hostage ng mag-ina. Flower farm sa Baguio City naghahanda na para sa panagbanga. Mga pasyalan ngayong Bermonth sa Baguio City at La Union pinailawan. At itinanghal na Mr. at Miss Benguet 2022 kilalanin. From the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Naimbaga malam, amyanan na Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Iba't ibang klase ng sining ang ibinida sa pagdaraos ng Art in the Park sa Baguio City. Atin yang silipin sa kwento ni Sofia Pagaduan. Masayang ibinida ni Anthony ang kanyang mga obra na gawa sa pine needle sa Art in the Park sa Wright Park. Pagkakataon kasi niya ito upang maipakilala ang kanyang mga produkto. It's been really wonderful. Ang ganda ng mga sinasabi ng mga visitors, mostly tourists, yung mga even foreign tourists are also appreciating the artwork. Yung parang they get to appreciate the baskets, yung even the handicrafts that are being done here in Itogon or by the Philippines. It's being done handmade, tapos it's very detailed. So, ang next products namin, we have actually marami pa kaming mga baskets, mga... Isa sa mga bumili dito ang turistang si Ibet mula pa Marikina. I want to see, especially yun niya, kaya ako bumili ng earrings from Baguio kasi alam ko gawa talaga siya dito. Tapos bukod doon, support local. Isa si Anthony sa kalahok ngayon sa Art in the Park. Parte ito ng Ibaguio Creative Festival ngayong taon. Bida sa aktibidad ang iba't ibang mga workshops at mga palabas. Maliban dito, nabigyan din ng plataporma ang ilang mga small businesses at artists na ipakilala ang kanilang mga produkto. Pero bago ngayon sa aktibidad ang pagbabatok o traditional na pagtatattoo ng kalinga. Isa si Amin sa mga mambabatok na ipinakita ang kaalaman nito sa traditional na pagtatattoo. I'm so thankful na na-feature nila ang traditional tattooing this year. And of course, magandang advertisement and everything para magkaroon din naman ng understanding ang mga kagaya na ang mga taga dito, taga Baguio or sino mang manonood ng art, yung medium na meron tayo. Ibinida nito ang iba't ibang mga disenyo ng tattoo. Agad namang pumila ang ilang turista na gustong makasubok nito. Saan po kayo nag-aaral ngayon? Sa Tabuk Kalinga. Kasama sa pag-oorganisa ng Art in the Park ang Department of Tourism. Tiniyak ng ahensya ang suporta sa aktibidad na lalong nagpapalakas sa turismo ng lungsod. It's really nice to let them know why Baguio is a creative city. We have very good artists, no? And they can actually co-create yung mga artworks in the park, no? They can watch them do the art pieces. They can actually do sketching themselves as well. And so, since we have this Baguio Festival, we already made it a permanent component. So that there is also a venue for all the artists and artisans to really come together and again continue creating that Baguio UNESCO creative vibe. Hangad ng aktibidad na ipakita ang pagpapahalaga ng lungsod sa sining at upang makatulong sa mga maliliit na negosyo. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Nagliwanag muli ang Session Road matapos magpailaw ng Christmas decorations ang isang mall sa Baguio City. Atin yang silipin kay Jobel Galapate. 4, 3,
Makukulay na liwanag ang mas nagbigay ng buhay sa Session Road, Baguio City matapos pailawan ng isang mall ang kanilang mga Christmas decorations. Bagamat matagal ng kaugalian ng mall na magsabit ng mga dekorasyon, noong taong 2018 nagpasya silang gawing itong formal na taunang aktibidad. Ladies and gentlemen, we're really very glad that you are all present here to witness this year's Christmas facade lighting of Puerto Vaga. This is our little contribution in bringing joy to the residents of Baguio and to our visitors as we celebrate Christmas. I hope, brothers and sisters, hopefully, every time you come to Puerto Vaga or pass by Session Road, may you be reminded as well experience the real essence of Christmas. Isa sa mga nagtiyagang naghintay ang balikbayan na si Celso. Kaya nga nandito ako to experience first time in how many years. It's thumbs up. It's like Times Square in New York. Bukod sa pagpapailaw, may mga kantahan, sayawan, at fireworks display. Masaya naman. Masaya. Enjoy. Lalo sa mga bata. Ito mas malaki, mas malawak yung mas ramdam yung Christmas spirit. Ito po yung nakita ko po siyang umilaw. Nagulat po talaga kasi ako. Tapos may fireworks pa po na siguro nagtagal po siya ng 5 minuto. Tapos ang ganda po talaga ng pasabog ng... Maganda naman po. Tapos yung sa fireworks display naman po. Actually, first time nilang makita yung silang mag-ina na dun sa fireworks. Ayun, naganda nga sila kasi first time lang nila sa Baguio mag-stay. Ang tema ng mall ngayong taon ay White Christmas. Magtatagal ang mga dekorasyon hanggang sa unang linggo ng Enero. Jobel Galapate para sa Luzon Headlines. Atin namang silipin kung paano inaalagaan ng mga flower growers ang kanilang mga Malaysian moms sa isang farm sa Dontogan, Baguio City. Narito ang kwento. Isa sa mga dinarayo ng mga turista sa Baguio City tuwing Pebrero ang selebrasyon ng Panagbanga Flower Festival. Bukod sa iba't ibang street dancing performances, ibinibida rin dito ang iba't ibang floats ng mga bulaklak. Kaya naman, ang Malaysian Moms Farm ng pamilya Gasiges sa Dontogan, Baguio City, abalang-abalan ng muli. Yung mga gumagawa ng float, nagpapatanim na yan. Nagpapatanim na sila bago pagdating ng festival. Baka nakaset na yung gagamitin nila sa float nila at doon nakahanda na, hindi na sila maano sa paghanap ng bulaklak na gagamitin. Sila rin ang isa sa nagsusupply ng Malaysian Moms sa Manila Flower Center o mas kilala bilang Dangwa. Kaya't mula pa lamang sa pagpunla, sila ay mabusisi. Sa similya muna, sa seedlings, kailangan mayroon kang kukunan na para cut mo siya tapos anuin muna, ugatin, tapos tanim. Ganun yung procedure ng 3 beses sa isang linggo nila kung diligan ang mga tanim. Pagkatapos ng 20 araw, nilalagyan nila ng pataba ang lupa. At ang pinakaimportante, ang pagsispray ng mga insecticides. Ang taniman nasa loob ng greenhouse. Ito kasi sa sa tag-ulan. Mas importante yung greenhouse, tag-ulan. Mas maganda yung bulaklak pag nasa loob ng greenhouse. Naalagaan siya na mabuti. Hindi pagka-open naman, masyado malakas yung init, nasisira yung bulaklak niya. Kaya mas maganda pa rin kung nasa loob ng greenhouse. 3 buwan lamang ng tamang pag-aalaga ay mamumulaklak na ang mga ito at pwede nang maibenta. Bukas ang kanilang flower farm sa mga nais na mamili at matuto ng pagpapalaki ng Malaysian moms at maging sa mga nais lamang mamasyal at masilayan ang naggagandahang mga bulaklak.
Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Susunod, security guard ng hostage ng mag-ina. Ang makapigil hiningang pagsagip silipin sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Marami na ngayon sa mga Pilipino ang mahilig sa pag-alaga ng rabbit. Ginagawa pa itong special pet ang pag-alaga ng mga rabbit. Ngunit alam nyo ba na ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement sapat na makapagbigay sa inyo ng maganda at epektibong supplement at conditioning sa inyong inaalaga ang mga hayop. Dahil ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement puno ng vitamins at minerals kasama ang mataas na calcium, probiotics, D3, enzymes, amino acid at malaki ang maitulong sa pagpaganda ng balahibo, malakas at masiglang mga rabbit. Gamitin ito sa pamamagitan ng pagmix ng isang kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa isang galon ng tubig at ipapainom sa inyong mga alagang rabbit araw-araw. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement ay mabibili sa mga Agrivet stores sa Visayas at Mindanao. Mabibili na rin sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Cordillera, Administrative Region, Central Luzon, Calabarzon at Mimaropa. Kapag ang bawat isa ay protektado, ligtas at kompleto ang Paskong Pilipino. Ngayong December 5 to 7, isama na sa Bakunahang Bayan ang mga bagets edad 5 hanggang 11 at mga kapamilya at kaibigang edad 12 pataas para makuha ang biyayang proteksyon, handog ng mga bakuna at booster. Dahil sa Bakunahang Bayan, bawat Pilipino mas pinaslakas ang proteksyon. Alamin kung saan ang pinakamalapit na bakunahan sa inyong lugar sa tulong ng inyong LGU. Sakit ang iyong kalamnan. May rayuma, arthritis o nahihilo. May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment, yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Problema sa pag-ibig ang naging dahilan ng pango-hostage ng isang security guard sa mag-ina sa Quezon Hill, Baguio City noong nakaraang Sabado. Ang report mula kay Charles Limon. Barikada ang sumalubong sa mga residente sa Sunflower Street, Barangay Quezon Hill proper, Baguio City noong gabi ng Sabado. Ito'y matapos hinostage ng security guard na si Jonelo Canduli Lerion ang mag-inang kasama nito sa bahay. Ayon sa Baguio City Police Office, nagsimula ang hostage taking bandang alas 5 ng hapon. Armado ng baril ang hostage taker kaya naging maingat ang mga otoridad. Pumunta kami doon, inassist namin, kaya medyo matagal, inassist namin kasi walang ang violence na nangyayari doon sa loob. Dumating naman yung pamangkin nung allegedly nag-hostage. Siya muna ang ginamit namin na nakipag-usap sa kanya. Hindi naman nakikipag-usap naman yung tao. Yun lang, ayaw niyang buksan yung pintuan. Nakikita niya, may-irritate yan. Kaya as much as possible, yung mga ganito, avoid mo na. Bandang alas 8:20 ng gabi,
Dumating si Mayor Benjamin Magalong upang tumulong sa negosasyon. Ayon sa mga otoridad, problemado daw sa pag-ibig ang suspect. Ang hiling lang niya, sana pupunta yung kalib-in partner niya na kapatid nung hinostage niya, allegedly na hinold niya sa loob ng bahay. Yun ang gusto niya. Pero nandun naman sa malayo, sa Leyte nga, umuwi sila ng Leyte. Kaya yun nga, kinakausap ng kwan na hintayin. This is a hostage incident na we usually call pseudo-hostage. Ibig sabihin, it's a different type of hostage-taking incident na yung suspect is experiencing mental stress, depression, dahil nga naghiwalay sila ng girlfriend niya, di ba? Gusto niya i-ventilate yung kanyang samahan ng loob. So, in-hostage niya yung mga kaibigan din niya. Sa assessment ng BCPO at SWAT team, posibleng madaan ito sa usapan at hindi na kinakailangang gumamit ng dahas. Dahil dito, nagplano ang mga otoridad kung paano i-extract ang mga hostage nang hindi gumagamit ng dahas. Alas 10:49 ng gabi, tagumpay ang SWAT team na makuha ang mag-ina. Agad silang idinala sa pagamutan para sa debriefing at check-up kung may mga sugat ang mga ito. Na-extract natin yung mag-ina sa bintana. Pero hindi naman niya hindi niya na malayan na napasok siya at kinuha yung pero kasi ito nilak yung main gate. Yung bintana na lang ang dinaanan ng SWAT team. Matapos ang isang oras, sumuko na din ang hostage taker. So nasunod yung process ng crisis management dito. And I was observing all along kung ano yung actions ng mga police. And I'm very satisfied sa mga series of actions na ginawa nila. Basically, the entire process ng crisis management was applied. Nahaharap ang suspect sa kasong serious illegal detention at illegal possession of firearm. Nakuha din sa suspect ang 9mm na baril na ginamit sa pang-hostage. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pitong araw na lang, Pasko na. Kaya kabi-kabila na ang pagbubukas ng mga pasyalan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kaya sina Remy at Carlota naglilibot-libot na sa mga ito. Exciting! At saka first time na naman pagpunta rin sa almost 2 years na pandemic. Kaya lang Pero kaya napaaga kami. Ay, sobrang saya po. Kasi sa tagal ng panahon na wala na naman yan, for almost 2 years, ngayon na naman, we're expecting more than dati noon. Mas maganda pa ngayon kaysa sa dati noon. Isa sa mga pinasyalan nila ang Christmas attraction ng Kapitolyo ng La Union. Pagsapit ng alas 5 ng hapon, opisyal na itong binuksan. 3, 2, 1. There we have it po. Nagisaya rin ang mga manonood sa munting parada para sa pagbubukas. Mayroon ding mga palabas na inihanda. Pag-asa ng pagbangon ang nais ipahatid ng pasyalan sa mga Ilyocanos. Kada kayo amin na po, welcome and enjoy the place. I know, madamdama at anuntuman tinakangangan nang nangruna tunulukatanda, dayay silaw, una na tayo kunadan, lawag, iti Paskwa, dito'y Kapitolyo. 5, 4, 3, 2,
Sabay-sabay ding binuksan ang mga dekorasyon at pailaw sa Kapitolyo. Di tulad ng dati, mayroon na ring snow show at fireworks display. Ikinatuwa naman ito ng mga dumalo sa pagpapailaw. O, diba? Dito lang yan sa La Union, Dayan, na nag-i-snow at nagpa-fireworks. Diba? Bonggang-bongga talaga. Yes, of course. Actually, it was nice po. Before, walang fireworks and then, may fireworks siya pero hindi ganun ka-engrande. And then, maganda naman yung ambience, yung view natin ngayon. And I was amazed sa kinalabasan ng presentation nila ngayon. Kasiyahan din ang hatid nito sa pamilya Andrada. Maganda naman po and super saya po dahil nagbukas ulit tong Kapitolyo. Noong nakaraang pandemic po, medyo malungkot po kasi walang ganitong nangyari po. Then, nasa loob lang po ng bahay. Mami, kayo, nag-enjoy po ba kayo? Opo, sobra po. Maapo, anak. Higit sa lahat, nakatulong din ito sa mga maliliit na negosyong pinayagang magtinda sa palibot ng Kapitolyo. Nagpapasalamat po ako sa Kapitolyo dahil isa po kami sa napili sa Kapitolyo na magbenta po dito. Tsaka nag-enjoy po kami sa pagbebenta. Tiniyak ng pamahalaang panlalawigan ang dagdag ng mga aktibidad para sa mga Ilyocanos. Etong Paskuhang 2022, itong administrasyon ko po bilang pinakabata at kauna-unahang babaeng gobernadora ng probinsya ng La Union, bonus na lang din ang aking pagkaganda, hindi po ba? Nais ko pong maramdaman. Gusto kong maramdaman ng mga tao na pinakikinggan natin sila. Na ang mga hinaing ninyong aming mga kaprobinsyaan ay nakakarating sa amin dito sa Provincial Government of La Union. Na nais ko, kaysa kayo ang lumapit sa Provincial Government of La Union, kami po mismo ang lalapit sa inyo. Liwanag ng Pasko ang tema ngayong taon. Layunin ng pamahalaang panlalawigan na idala rin ang liwanag at tulong sa lahat ng bayan ng La Union. Ito'y sa pamamagitan ng Paskuhang Bayan ng 20 bayan ng La Union na hatid ay libreng serbisyo sa mga residente. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Malaking balita ngayong week na ito, ang deferment ng confirmation ni DSWD Secretary Tulfo. At ano yung mga dahilan kung bakit siya na-defer yung kanyang confirmation? One, sabi meron siyang conviction on 4 counts of libel. Pangalawa, nag-question on the morality aspect because he is supposed to have 10 children with 4 different women. At ang pangatlong ground ng commission on appointment is hindi yata siya Filipino citizen. On the first ground, on the conviction, 4 convictions for libel, enough ba ito para ma-defer or ma-revoke yung kanyang appointment for not being confirmed? Alalahanin natin na ang libel ay a crime involving moral turpitude. Kaya lang, itong disqualification na ito ay nai-impose sa mga candidates for election sa public office. So, because it is an appointed position, it might not apply despite his conviction. Siyempre, ang question lang nito is,
are we willing to have a secretary of DSWD who is a convicted felon? On the other hand, another school of thought, sabi niya, there is always a second chance. So on that ground alone, may laban si Secretary Tulfo. Yung pangalawa, yung 10 children with 4 different women, inamin naman niya yan at sinabi niyang during his younger days, masyadong mapangas at nagkakamali rin naman siya. Again, is this a disqualification for appointment in government? Mukhang hindi rin uubra pag ito lang yung ground for deferment or revocation of his appointment. Ang serious ground is yung kanyang Filipino citizenship. Siya ay nag-enlist bilang an army man sa United States of America. Nung nag-enlist siya, he was conferred American citizenship. Naturally, at that time, wala pang dual citizenship law. At because walang dual citizenship law, he remained an American all throughout, no, except 1 month before the hearing sa Commission on Appointment. Ano ang ginawa niya? 1 month before the hearing, na-realize siguro ng mga abogado niya na it will take time kung magpa-file siya ng petition for naturalization. So, ang ginawa nila, nag-submit lang siya ng affidavit of renunciation of American citizenship. Ang tanong dito, and it will be a legal question, is, yun bang affidavit of renunciation na yun ay enough, no, to confer back to him yung kanyang Filipino citizenship? Marami tayong jurisprudence that hindi enough na i-renounce mo lang yung foreign citizenship mo para mag-reacquire ng Philippine citizenship. In order to do this, dapat merong kang petition to reacquire Filipino citizen to be filed before the regional trial court, or kung gusto niya ng shortcut, doon sa Senado. Ginagawa naman yan yung mga basketball players natin. In 2 weeks, in 3 weeks time, grant ng citizenship. So, under the third ground, medyo in danger yung kanyang appointment to be revoked if not confirmed. Susunod, itinanghal na Mr. at Miss Benguet 2022 ating kilalanin. Ang detalye susunod na. Saan ka magbabagong taon? Sa bahay? Nagsasaya kasama ang pamilya? O sa ospital na nakaratay na nasabugan ng paputok ang kamay? Nasa kamay mo ang desisyon. Saan mo gusto magbagong taon? Ipagdiwang ang taon na ligtas kasama ang iyong pamilya. Oplan, iwas paputok, ligtas Christmas para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Sa milk din ng batang 90s, dapat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal.
The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Kinoronahan na noong Biyernes ang bagong Mr. and Miss Benguet 2022. Ang mga tagpo sa Coronation Night, alamin natin. Tila-pila sa blockbuster na pelikula ang haba ng pila ng mga manonood sa Coronation Night ng Mr. and Miss Benguet 2020. Bawat bayan ng Benguet may bit-bit na mga supporters. Siyempre, marami po tayong aabangan sa kabayan. I-showcase po nila yung sarili nilang mga talentoid skills sa stage po. Abangan na lang po natin kung ano yung mga surprises na ipapakita po nila para sa Mr. and Miss Benguet. Yes po, naniniwala po! I would like to support the candidates for La Trinidad since I was born and raised here in this municipality. Sa Coronation Night, ibinida ng mga kalahok ang kanilang mga attire. For tonight, the candidates will be presenting their creative attire inspired by the Encantadia. After which, meron yung casual interview and finally their formal attire. And the judges will likewise choose yung top 5 from the male and the female. And meron one question for all candidates. Unang inirampa ng mga kalahok ang mga Enchanted-inspired na mga kasuotan. Muli ding inirampa ng mga kalahok ang kanilang sportswear. Kasabay naman nito ang pagbibigay ng iba't ibang special awards. Nagbigay aliw naman sa mga manonood ang cultural performance ng grupo mula Guam. So tonight, at our performance, you're gonna see indigenous dances, authentic dances from the Mariana Islands, similar to the Igorot tribes here in the Philippines. Mula sa 13 na kalahok, hinirang na ang top 5. Kinabahan naman ang lahat sa question and answer portion. Agriculture. Farming has helped us survive. Farming has been one of our greatest assets as a Benguet, and I believe that we, all of us, should continue to protect our lands, to take care of our nature, and to utilize the blessed nature that we are given. Our ancestors who bestowed us with cultural values and cultural traditions, and the only hope that I see is this one, the younger generation. They are the spark of hope. And you know, for that picture, what I can say is unity. Culture is what unites us. Unity through culture. Where one can be Ankanaay, Alamuya, Ibaloy, Iwak, or even Icarawa. But in times of dire need, we see strength in unity with the so-called beauty in diversity. And these are the things that we must protect. But the question is how? First, of course, we need to strengthen our laws and ordinances that will further support the growth of our agriculture and natural resources. Miss Benguet Culture 2022 is none other than congratulations to Miss Congratulations to Miss Bacon! Miss Benguet Culture. Hinirang na Miss Benguet 2022 si Miss La Trinidad. I will use my platform to further the reach of my advocacy, which is mental health awareness. I will pursue projects that would aim to break the stigma regarding mental illnesses and provide first aid for
Hinirang naman ng Mr. Benguet 2022 ang pangbato ng Mangkayan. Siyempre, first time niyo po, ano po nararamdaman niyo na first time niyo po sumali at nanalo po kayo? It's very overwhelming with gratitude kasi I can explain the words. Yes po sir, as Mr. Benguet, how will you use your platform po? Empowering the youth, that's all. Kaakibat ng kanilang titulo ang mga responsibilidad at gampanin para sa pagsusulong ng kaunlaran sa Benguet. Tricia Marcos para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.